26th National Crime Prevention Week, ipinagdiwang ng kapulisan sa pamamagitan ng isang motorcade at patuloy na pagpapalaganap ng mga impormasyon at mga paalala para sa bayang nasasakupan. Yan ang mga kaganapan sa bayan ng Sual na ibabalita sa atin ni Patrolman Giovanni Espelita. Ngayong buwan ng Setyembre, ang kapulisan ng Sual kasama ang mga Riders Intelligence Network ay nag-motorcade para ipaalala sa mga residente ng Sual ang ika-26 National Crime Prevention Week na may temang Komunidad, Pangalagaan ng Pandemya at Krimen ay Maiwasan. Sa pagpapatuloy ng Modified General Community Quarantine sa Pangasinan, ang kapulisan ng Sual ay maigting na hinuhuli ang mga lumalabag sa batas. Kaya naman, laging pinapaalalahanan ang mga pasahero ng mga pampasaherong mga sasakyan na laging magsuot ng face mask at face shield at laging sundin ang social distancing para po makaiwas sa pagkahawa ng COVID-19 virus na laganap na po sa ating bansa. Samantala, patuloy pa rin sa pagbisita at pagpapatrolya ng kapulisan natin para po kamustahin ang ating mga kababayan at palalahanan na sila'y laging magsuot ng face mask at face shield sa tuwing sila ay lalabas ng bahay at huwag sumapi sa mga rebelde o anumang samahan. Bagkus, maghanap ng magandang trabaho para sa magandang kinabukasan. Sa kabilang dako naman, patuloy pa rin sa pagtutulong at pagbibigay ng seguridad ng mga health workers at DSWD hinggil sa pagbibigay ng Social Amelioration Fund sa iba't ibang barangay dito sa bayan ng Sual. Ito po ang inyong lingkod, Patrolman Giovanni M. Espelita, News Patroller para sa Pangasinan Police Patrol.